muna alam ang iyong gagawin. Isa ka rin ba sa mga taong nalitong-lito na kung ano ang iyong gagawin? Guys, the power of hope. Ang kapangyari... Welcome back to my channel. Kumusta kayong lahat? Sana sa mabuti kayong kalagayan at malusog na pangangatawan. Sa mga taong hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please pakisubscribe na lang. At sa mga taong hindi pa nakasubscribe kay Kuya Val Santos Matubang at Kalinga Prab, please guys, Supportahan natin si Kuya Val at Kalinga Prab para mag 1 million subscriber na sila para marami pa silang mga taong matutulungan na kagaya nating mahihirap. Kaya for today's video, mag real talk tayo. Ating pag-uusapan ang pag-asa. Hope. Nawawala na ba kayo ng pag-asa? sa ating mga dinadanas ngayon nakahirapan, kahirapan, lalong-lalo na sa panahon ng pandemic. Maraming nawala ng trabaho. Kung meron ng trabaho, ay laging naka-off. Isa ka rin ba sa nawala ng pag-asa? Isa ka rin ba na sumasakit na ang ulo? Isa ka rin ba na hindi mo na alam ang iyong gagawin? Isa ka rin ba sa mga taong nalitong-lito na kung ano ang iyong gagawin? Guys, the power of hope, ang kapangyarihan ng pag-asa, ay ating isa puso at isa isip na ang lahat yan ay merong katapusan. Na ang mga pagsubok na yan, ay dito lang yan, na ang mga pagsubok na yan, ay kaya nating lampasan. Umasa lang tayo, na merong pag-asa, na merong hope, sa ating buhay. Anuman, ang ating dinaranas na kahirapan ngayon, isipin natin, na merong kapalit, na maganda, na merong kapalit, na magandang buhay, na merong kapalit, na pag-asa, na at gagaan ang ating pamumuhay, na mawawala na itong pandemya, at ating malalampasan anuman ang pagsubok sa ating buhay. Kung ating isipin, pagsubok lang to at meron itong pag-asa, meron itong kapalit. Kaya guys, sa ating buhay, nawawalan tayo ng pag-asa. Gusto na nating mag-give up sa ating buhay. Pero wag. Isipin nyo na yan, ang pagsubok na yan, ay merong patutunguhan. Kung isaisip natin ang hope, pag-asa, Huwag natin masyadong dibdibin ang ating mga problema, ang ating mga tinadaanan na mga pagsubok. Ang importante sa ating buhay ngayon, meron tayong pagkain sa pang-araw-araw na hindi bonggang pagkain, tama lang na tayo makakain tatlong beses, isang araw, meron tayong mga pangbayad sa ating mga bills at mak makapagpadala tayo ng kunti sa ating magulang na matatanda Kaya guys, sa panahon ngayon, wag muna tayong mangarap ng pangarap na kay taas-taas at kay hirap abutin. Lalong-lalong na sa mga dinanas natin ngayon na kahirapan. Ang hope, paano tayo makabangon? Paano tayo mamuhay sa pang-araw-araw na ating malalampasan ang mga problema at hindi tayo mahulog sa depresyon ng dahil nga sa problema. Hindi natin iniisip na meron pang bukas, meron pang pag-asa, meron pang hope sa ating buhay. Kaya guys, Isaisip natin na yan ay mga pagsubok lamang. Yan ay dito lang sa mundong ibabaw. Anuman ang ating nararanasan ngayon, yan ay dito lang. Kahit gaano ka kayaman dito sa mundong ibabaw, pag ikaw ay mawawala, hindi mo madadala yan. Kaya habang may buhay, may pag-asa the power of hope ang isa isip para hindi tayo mahulog o magkaroon ng depression at mag-isip na gumawa ng masama paano ako makakaroon ng maraming pera para maging maganda ang aking buhay or maging maganda ang ating buhay. Kaya isa-isip natin, guys. Habang may buhay, may pag-asa. Ano man ang nasa atin ngayon, ating pagyamanin, ating pahalagahan ang mga bagay na yan. Kasi yan ay bigay ng Diyos. Pinaghirapan nyo yan sa inyong pang-araw-araw. Kaya guys, Huwag na huwag kayong mawala ng pag-asa. Isipin niyo, ang buhay dito ay pansamantala. Huwag nating isipin na habang buhay, tayong gumagapang sa kahirapan. The power of hope, ang kapangyarihan ng pag-asa, ay ating isa puso at isa isip na ang lahat ng yan ay dito lang. Lahat ng yan ay may katapusan habang tayo'y nabubuhay at wag natin masyadong dibdibin. Laban lang, kabayan. Jesus loves as always. Bye for now. Bye.